Gawang Baguio City ang grupong ito na bumisita sa La Union para sa kanilang panata na bisita iglesia. Ilan pa sa kanila kakauwi lang galing abroad. Kaya naman ang pagkikita-kita ng mga magkakaibigan nagiging makabuluhan dahil sa pagbisita sa mga simbahan ngayong Holy Week. This is our 4th year, ma'am, nga bisita iglesia mi. For the past 3 years, Baguio kami lang. Kasi we are all from Baguio. Apa yung La Union ngayon? Isut kahit na nga, para maiba daw. Para out of town naman ngayon. Kasi we are all retired nurses. Okay, ma'am. Okay. That's always we pray that we have always a get together. This one of the ways na we get together, especially that we came from other places. We were educated in Baguio, but we landed our job in different countries. Kasi get together. Yeah, banding. Ang La Union Police may sarili ring bersyon ng bisita iglesia. Ito ang bisikleta iglesia. Gamit nilang kanilang bisikleta para malibot ang iba't ibang simbahan dito sa probinsya. Ang paggamit ng bisikleta, pakikisa na rin sa energy conservation dahil sa mataas na presyo ng langis. Bahagi na rin ito ng monitoring system para matiyak ang seguridad sa mga pampublikong lugar ngayong Holy Week. Kita din natin yung mga deployment din ng mga natin like yung San Juan and San Fernando. Nakita din natin yung mga lakbay alalay nila at saka yung alertness din ng mga deployed na personnel nila. Joanne Punsoy, Balitang Solid North.